Sabi mo, ayaw mo na. Binata pa yan. Ang edad niya ay 61. Naghahanap siya ng magandang babae na masipag, mapagmahal. Wow. Naghahanap siya ng kalahati. Pero yung puso mahirap mas... Brother, hindi ka na nahirapan tumayo? Isa nga. Wow. Upo. Tayo. Pero yung ano pa naman. Ba't kanina, pagpasok mo, anay ka ng anay? Malagi ka na din. Takot ka sa lamig? Kanina? Oo, ayaw nito talaga sa aircon. Kaya pinapapatay mo yung aircon. Kala ko nagbibiro ka lang kanina. Pero ayos na yung lakad mo po. Okay na yung lakad mo. May follow-up check up pa po yan, ha? Oo. Kasi binuksan pa lang ng binuksan yan. Kaya gumanda na yung pakiramdam mo. Maraming buko. Sige tiya, salamat. Ingat kayo sa pag-uwi. Bakit parang wala kong laman? Ikaw. Okay na? Okay na. Sige. Makalakad na, makakalimundo. Oo, dagdagan mo pa daw pag mamarites. Ay, hindi ako nagmamarites. Hindi, pag-exercise. Sige, bye-bye. Ingat kayo pag-uwi, te. Salamat sa inyong pagtitiwala. God bless. Okay. Yes. Thank you, Lord.